relationship yang mana natin namin. Binigyan natin ang posibisyon. Hindi kasi father, lumaki ako na ano, parang pilyo. Pilyo. Hindi ako masyadong seryoso. Kaya parang ano, parang ko si Jojo. Hindi seryoso sa buhay. Kasi despite yung mga ganong ugali natin, pagkukulang, pag sinabi kong mag-aaral ako, pinag-aaral ako. Nung mag-review ako, winidraw ko yung binali ko sa review. Pinanood ng sine. Napag-tisan ako ng aking nanay at of course ang tatay. Pero siyempre, ngayong magulang na rin kami, ang pattern ng yun pala, akala mo hindi ka nakikinig sa magulang mo, pero pag tanda mo, yun pala, nasa subconscious mo yung kanilang mga sinasabi na yun ang gagawin mo rin pala sa mga anak mo. At yun ang legacy na naiwan niya sa amin. Yung pagpapalaki na mga anak na maging mabait, maging masunurin, kahit na siyempre may problema, pero generally, mababait sila pa rin. In Jesus' name. Sana yung mga indos din mamaya, indos. Gusto ko na yung salita yung mga indos. Ito ang ano, ito ang nagpahirap sa akin. Ako na nga naglalaba. Nakaalis kami. Nagsumbong. Hindi nyo nalalaba kami, pero layo pang bumili. Masaya lang ako dahil kahit maraming dumadaan talaga sa magkakapatid sa pero siguro yung pagmamahal namin kaina, yun yung nagdadala sa amin para magkasunduli dahil ayaw namin siya na nasasaktan. At saka sa amin sa Rojas, talagang kinaiinggitan nila si ina dahil pag nakikita nila dumadating yung mga anak, talagang tataba siya. Talagang na appreciate yun ng mga kaibigan ina, talagang ipinagyayabang niya palagi umuwi yung mga anak ko. Kaya nga siguro si Kuya bumili siya ng ano yung photo sa lalagyan ng patay ay siguro yun ang ano nila na ayaw din niyang ilipat si Daddy kasi yun yung ano niya na ang mga anak niya ay umuwi sa kanya. At saka baka daw may maiwang isang buto, si Daddy ay magigalit pa. Magkilkil. Huwag na ako sumuko yan. Depende. Yes! Kasi kuko eh. Kaya ako mahilig maghalaman dahil kay ina. Kaya ako mahilig magbasa dahil kay ina. Kaya malakas ako tumawa dahil malakas din tumawa si ina. Lahat na yun. Lahat ng ako ngayon galing kay ina. Kung
wala si ina, hindi ko mapapalaki yung mga anak ko. Kung wala si ina, hindi ko mapagtitiis ang asawa ko. Basta lahat ng ako, galing kay ina. I love you. Bunso, ito ang tunay na nagmamahal sa akin talaga. Tsatsaga. Konti lang nasabihin ko, ina, di ba mabait na muna ko? I love you. Plastic na Dila? Ate mo ang pinahandaan mo talaga yun. Bakit pangalan na po? Gusto mo sila? Ay! Ikarin mo na. Ikarin mo kayo. Ano ang gusto niya? Mas takot ako dyan kaysa sa nanay ko. At pag sinabi niya umuwi na alas 6 ng gabi, kailangan na sa bahay na kamuhin. Pero gusto ko rin gayahin sa mga bata kasi hindi ko kayang gawin sa mga anak ko. Sabay ka na. Sabay ka manumuwi. Hindi daw kaya. Yun, kaya ako na yung... Sorry. Minsan lang naman. I love you, I'm just so happy that you can easily express verbally you love me, yung para kay ina. Which ako, I feel awkward doing it sa parents ko. Kasi hindi kami nasanay. Just like one experience lang. This happened actually last year, November. Binisita ko